Ayan, magandang araw mga kapatid, Noxky Vlog. Ngayon ay papunta tayo sa Rusi, Porac, Pampanga para tingnan yung bagong Rusi Flex 125 na FI na scooter, no? Kasi nag-chat sa atin yung ating kaibigan na meron na daw doon sa kanilang branch. So, shoutout nga pala kay Sir JBP Mateo. Yan yung ating contact doon. At shoutout na rin sa ating dalawang masugid na followers and subscribers. Ayan, ipa-flash ko na lang sa screen yung kanilang pangalan. So, ayan, abangan natin to mga kapatid, itong bagong 125cc na scooter ng Rusi. Itong bagong piniplex nila ngayon. Kaya titingnan natin, alamin natin yung cash and installment at iikutan na rin natin, Pero bago yon mga kapatid, ay huwag nyong kalimutan na mag-subscribe and then click mo na rin yung notification bell para updated tayo sa mga susunod ko pang videos. Then patuloy nyo kong follow mga kapatid sa aking Facebook page na Noxky Vlog. Kita-kita lang tayo doon mga kapatid. God bless po. Noxky Vlog. Ayan, ito talaga yung napakagandang Pinlex ng Rusi ngayon 2023, Yan, napakaganda itong glossy yellow, pero meron ditong glossy white tsaka matte black, Very unique. Ito yung upgraded version mga kapatid ng Rusi Passion 125. Ayan, kung makikita natin sa headlight pa lang, dito tayo mag-focus muna mga kapatid. Makikita natin yung kanyang headlight. Ayan, napakaganda. Meron siyang mga silver lining sa loob na nagpapatingkad sa kanyang light assembly, Ayan, tapos LED na yung kanyang mga ilaw. Kung mapapansin natin, kala mo parang tatlong klase siya, pero dalawa lang po yan. Ito lang, kabilaan, High and low niya. Yung pagkaka-design niya dito, may parang pa-letter Y yung kanyang pairings dito. Ayan, Tapos dito naman ay matte black na siya mga kapatid. Tapos pagdating sa head cowling, ito glossy yung kanyang parang maliit na windscreen. Dark light niya, yan, meron siya ditong LED lights na kulay puti hanggang dito sa may gilid. Tapos ito na yung kanyang signal light, puro LED na rin yan. Ang ganda ng pagkaka-design talaga mga kapatid, Parang pa-letter C yung design nito, pati dito sa kabila. Tapos sa kanyang fender dito, ayan, glossy yellow mga kapatid. Tapos may tatak ng Rusi dito or sticker mga kapatid. Suspension ay naka telescopic fork na kulay silver. Tapos meron siyang naka-emboss na Rusi dito. Ayan yung maganda dito. Tapos sa disc brake, ayan, makikita natin maganda yung kanyang disc brake. Then naka magnetic sensor na rin mga kapatid sa kanyang speedometer dahil digital panel na yung kanyang gauge dito. Yun yung isa pang in-upgrade dito, yung digital panel. Tapos yan, naka dual pad caliper. Tapos sa kanyang gulong, ito naka size 14, then 70 by 90 by 14. Tapos
Hindi pa siya naka-tubeless, no? Pero lagi kong sinasabi mga kapatid, pwede na nating ipa-tubeless itong stock tires niya. Sa design din ng kanyang mugs, ayan, napakaganda, no? May kulay black and then kulay parang silver ito, na makintab talaga. Ang ganda ng design, very unique ang design ng kanyang mugs. Tapos dito makikita natin sa side play rings niya, ito yung tatak na flex. Tapos 125i, ayan, na kulay parang gray and then black dito. Tapos may maliit na white. So minimal lang mga kapatid yung kanyang decals. Pati dito sa likod, ayan yung flex 125i. May kulay white lang dito, tsaka kulay black dito. Ayan. Tapos yung kanyang mga pairings naman dito, matte black siya, pero ang ganda ng texture mga kapatid, oh. Ayan, oh. Makikita natin, no? Ganda. Tapos meron siya mga design dito, mga edges pa siya, ayan. Footboard, ayan, ang ganda rin, no? Hindi rin madudulas yung paa natin kasi meron siya mga spike dito sa baba. Ayan. Tapos dito sa side stand, wala siyang kill switch. Yan yung kulang lang dito mga kapatid. Pero baka in the future, lagyan na rin ni Rossi ito. So ito naman yung kanyang angkasan, no? So same pa rin naman nung sa Rossi Passion, ganito pa rin yung design nun. Dito naman sa kanyang likuran na gulong, ayan, naka 90 by 90 by 14. Then naka tube type, no? Then yung kanyang mugs, talagang maganda mga kapatid, no? Napakakintab nung dito, no? Maganda to, lagi nyong lilinisin para looks premium mga kapatid yung motor nyo. Tapos naka single shock na kulay black. Then meron din siya ditong cover, yung na parang nakikita ko sa mga Honda Beat, meron ganito eh. Tapos ito yung kanyang gear oil. Then dito naman naka drum brake yung kanyang preno sa likod. Tapos ito na yung kanyang airbags. Then yung panggilid niya, ito matte black naman, may tatak na rose dito. Ang kanagandahan, meron pa rin siyang kickstarter, no? Ayan. So very useful yan mga kapatid pagdating sa mga motor. Tapos ayun naman yung kanyang center stand, okay din mga kapatid, no? Chassis, ayan, maganda rin yung pagkaka-design dahil latest na, hindi na siya tawag dito, engine hanger, no? Ayan yung latest kasi ngayon. Maganda yung bounce niyan mga kapatid. Yung susian dito sa upuan, no? Tapos sa taillight, yan, LED, halos same mga kapatid nung sa Rossi Passion 125, yung pagka-design dito sa likod. Tapos sa fender niya, same pa rin naman nung sa Rossi Passion. Ayan, makikita natin, meron din siyang ilaw dito para sa plate holder. Meron pa siyang reflectorized dito. Then meron din pala siyang tire hugger dito mga kapatid, ha. Yan, for safety sa mga talsik ng dumi ng motor nyo. Then dito tayo sa kabila, ito naman yung kanyang pan, naka air cooled, pero ang isang maganda dito yung design ng cover mga kapatid ng kanyang pan dito, napaka futuristic ng design. Ayan, oh, napakaganda, no? Tapos may tatak ng Rossi yan dito. Ito naman sa muffler, ayan, naka sporty yung dating, nakaangat. Tapos ito yung kanyang heat guard na plastic, yan, na may design din. Tapos dito yung kanyang tambucho, ayan yung pinakadulo niya, matte black naman yung kulay niya mga kapatid. Tapos dito naman mga kapatid sa kanyang upuan, ayan, makita natin, so malambot din mga kapatid yung upuan nito. Then yung kanyang cover mga kapatid ay magaspang, kaya pag uupo tayo dito mga kapatid, kapit na kapit yung ating puwet. Pati dito sa OBR meron din siyang tatak ng Rossi, yan, no? Tapos sa compartment, tingnan natin, ito medyo may kalakihan din, marami ka na ding may ilalagay dito mga kapatid na gamit, no? Tapos dito yung kanyang battery, isang maganda mga kapatid dahil nasa taas na, yan. Tapos dito yung kanyang fuel tank, ayan, pa-plus ko na lang yung kanyang fuel capacity, ano? Sa grabber niya, okay din, glossy black mga kapatid. Tapos same din mga kapatid nung sa Rossi Passion, yan. Tapos matibay din yan mga kapatid. Then dito na tayo mga kapatid sa panghuli. Ito yung hinulunin natin mga kapatid, yung kanyang panel gauge, tsaka yung mga switches dito sa kanyang handle, ano.
Ayan, isang magandang features dito mga kapatid ay naka-digital panel na. Ayan yung bilog na yan. So, kompleto yan mga kapatid. So, andyan na yung speedometer, odometer, fuel gauge, then yung signal light, saka sa ilaw, andyan na mga kapatid. Engine check, andyan na yon. Tapos ito yung pinaka-pindutan niya mga kapatid, no? Kung magse-select tayo or titingin tayo ng kanya mga trip meter. Ayan. Tapos sa mga switch niya, ito yung kanyang switch dito. Ayan yung high and low niya. Then busina, turn signal light, and then meron din siyang hazard switch, no? Yan, dito, meron na ring built-in mga kapatid. Then dito sa kabila, meron siyang kill switch. Then bukasan ng ilaw. Ayan. Tapos yung electric starter na niya. Tapos sa throttle, ito. Ayan, napakalambot din ng throttle. Pero naka-single cable lang. Yung iba kasi naka-double cable. Katulad nung sa atin, yung sa Mio natin, double cable yun mga kapatid. Tapos ito yung kanyang susi dito. Ayan, dalawa yung nakalagay dito. Ayan, maganda rin na malaki. Tapos sa kanyang susian, ito naka-standard na ignition. Pero pwede na nating mailak yan mga kapatid, no? Ibabaling na natin pa kabila, pa side na ganyan. Malalak na yon. Tapos meron din siyang utility hook dito. Tapos isa pang magandang features, meron din tong USB charging port, no? Kung makikita natin, ayan. So medyo madilim lang mga kapatid, pero meron mga kapatid dito. So isang magandang feature siya. Pwede sa mga Grab rider, mga food panda, ganyan. Tapos meron siyang side pocket dito sa left side, malalim at malaki. Dito naman sa side na to, maliit lang mga kapatid. Pwede nating mailagay dito mga barya, ganyan. So ayan po, sa mga gustong kumuha mga kapatid ng ganito, no, punta na kayo dito sa Rusi, Porac, Pampanga branch para maka-avail kayo ng ganito, no. So hanapin nyo na lang si Sir JBP Mateo. Siya yung sales representative na mag-aasikaso sa inyo. Yan, makikita nyo dito mga kapatid na tiniray nating sakyan at napakababa lang niya. Kahit mga 411 kayang-kaya ito kasi lapat na lapat yung aking paa nung umupo ako. Tapos napakagaan lang niya, kaya madali lang itong i-drive kahit na babae, kayang-kaya ito. Malaki din yung kanyang floorboard, kaya marami kang pwedeng malagay ng mga pinamili or kung may dala-dala kang mga iba pang mga gamit. Tapos madali din siyang i-maneuver. Ayan, makikita naman natin. Okay na okay siya pang daily service at pwedeng pwede ito sa mga Grab driver. Ayan, so ito lang po yung ating maikling review sa bagong-bagong Rusiplex 125i. Maraming salamat po sa panonood.